Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Ring, ting, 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 come on. Magandang umaga mga ka-Bicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng Huwebes, December 17, 2020. Magiging maganda ang panahon na kung minsan ay may kalat-kalat na pag-ulan dahil yan sa tail end of a frontal system. Meron naman tayong binabantayang low pressure area sa silangan ng Mindanao na maaaring pumasok mamaya. Mababa ang tsansa na magiging bagyo ito, pero hindi pa rin natin ito inaalis. Habang papalapit sa kalupaan ang low pressure area, ay inaasahang magpapaulan ito sa Mindanao. Manatiling nakatutok lamang para sa mga susunod na weather update. Maraming salamat po.